Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Today ay isa na naman pong history dahil ngayon na po ang halalan 2022. Kaya naman po sa mga nasa bahay pa o kaya naman po ay papunta na no, sa mga polling precincts ay manood muna kayo dito dahil meron po kaming mga Ayan. Magandang umaga sa ating mga kabalitaktakan ngayon. Naway nakapila na kayo or siguro nagre-ready na kayo para po dito sa anyong pagboto ngayong umagang ito. At ito ang isa sa mga pinaka-importante rin na election ngayong taon na ito or ngayon kung saan madami tayong issues na kinakarap. Pero kahit marami mga issues na kinakarap, tumutok muna kayo mga kabalitaktakan sa inyong dynamic duo na magbibigay ng saya at tuwa ngayong Lunes. Makakasama niyo po Charles Limon. Ayan, sabi ko nga kanina. Rinig na. Ikaw kasi hindi mo inon yung mic nung nagpalit tayo. Anyways, magandang umaga ulit Pilipinas. Sabi nga namin kanina sa mga papunta pa lang sa kanilang polling precincts, and sa mga nandiyan na, sa mga tulog pa. Nako, gumising na dahil today is history. Ngayon po ang halalan 2022 dun sa mga undecided. Pwede kayong tumutok ngayon dito sa Morning Balitaktakan at kahit decided na kayo, tumutok pa rin kayo dahil marami po kaming mga advices, guide at kung ano-ano pang mga information regarding our halalan 2022. Makakasama nyo pa rin ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. So sa mga nasa bahay dyan, riskan lang ang inyong mga Digibox para sa mga nanonood para po sa mga latest updates dito po sa Halalan 2022. Nakututok po kayo dito sa Regional News Group Luzon. Ipihit lang ng ipihit hanggang sa matagpuan nyo po ang Highland TV or Channel 44 o kahit anong channel man yan basta makikita nyo po Highland TV, siguradong kami yan. Oo, sigurado. And kung gusto nyo naman po maging updated ulit po sa mga kaganapan ngayong araw, pumunta lamang din po kayo sa aming Facebook page. Siyempre, naka-live kami ngayon doon. Pwede nyo kaming mapanood. And the whole day hanggang bukas, magbibigay kami ng mga updates regarding nga itong ating halalan 2022. Meron din po kaming YouTube channel, RNG Luzon. Meron kaming TikTok, Instagram, and Twitter. RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Ayan, nag-iisa, wala ng iba. Kaya naman tutok-tutok na ngayong umaga sa mga nakapila dyan. Oy, good morning. Ang aga niyong nagising para sa inyong tungkulin sa bayan. Ayan. Pero bago kayo magtungo yung iba baka siguro hindi pa handa kung uulan ba ngayon o aaraw ngayong araw ng election. Nako, nakakaintriga. Pero ngayong umaga atin mo nang tignan ang latest weather update ngayong umaga po ng May 9, 2022.
Ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City ngayong umaga, pumalo po tayo ng ng 16.8 degrees Celsius. Habang inaasahan naman natin na iinit ito mamayang tanghali sa 24.3 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang alas 5:32 in the morning at inaasahan natin itong iinit or inaasahan natin itong lulubog mamayang alas 6:12. So sa ating Oo. forecast, Ren, for the Cordillera, inaasahan lang natin po ang partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms na kung saan dahilan po ito or caused by easterly. So Oo. asahan pa rin po ang pag-uulan sa buong rehiyon ng Cordillera sa Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Baguio, and Abra. So magdala na lang tayo ng payong just to be safe. Kasi And, ito oo. yung sipon Iinit Yes. tapos Oo, nakapila ka doon oo. tapos biglang ulan. Totoo, Oo. tama yan. And of course, sa mga kababayan natin, mga kabalitaktakan natin, sa mga probinsya na napakainit, Charles, sa mga Oo. probinsya ngayon. And kung gaano kainit ang eleksyon, ganito din kainit ang panahon. Kaya pwede rin kayong magdala pa rin ng payong mga sombrero at saka tubig. Yo, tama, Very tama. important po Oo. ang magdala ng tubig para po ma-hydrate kayo at walang mangyaring hindi natin gustong mangyari. And isa po sa ating hindi natin din gustong mangyari ngayong araw ay ang Oo. magkaroon ng power interruption. Nako. Dahil kapag nagkaroon ng power interruption, maaapektuhan po ang ating halalan 2020, ang ating mga balota and all. Oo. Kaya naman po ayon daw sa NGCP, sufficient ang power supply para ngayong araw. Yan. O, in-announce nila yan kagabi. So, chinek talaga nila. Alam mo ba, Charles, kung ilan ang mga available na ating mga ngayon, power? Ilan ba? Sa Luzon daw, meron daw silang total cap of 14,031 megawatts. Oh, Wow. madami yun. Oo. Oo. Ang demand lang for Luzon ay 10,125. So, medyo mas madami siya humigit kumulang 4,000. 4,000. Oo. And in Oo. Visayas naman po, ang kanilang available po na power supply, total cap of 2,797 in some parts and 2,930 in some parts also. And ang demand doon sa mga parts na yon ay 1,988 lang at 1,795. So talagang Ayan. kayang-kaya. We're full of numbers. Yes, kayang-kaya, sobra-sobrang Oo. ating, kaya aasahan natin na wala pong magaganap na power interruption. Pero kung meron mang power interruption, sa tingin mo, Charles, ano ang kailangan nilang gawin? Ayun, mag-ready lang sila siguro para i-charge yung kanilang mga phones. Kasi po nung Sabado, 5 electric cooperative po ang nakaranas ng partial and Hala. momentary line trippings. Pero ayon po sa NGCP, bumalik din ito sa normal. So ang problema lang natin dito siguro kung may masirang mga tower or may Oo. pumaliang mga Machines. planta, Oo. electric plants. Kasi yan yung nangyayari dyan sa Suwal, dyan po sa Laguna. Doon mo matatagpuan talaga yung mga maraming planta ng mga kuryente. Charles, Pero, ang mga VCM ay disaksak, hindi ba? disaksa. Oo, so ang mangyari dyan, sana naman, kung biglang mawalan ng kuryente, Oo. baka biglang maapektuhan yung mga VCM. Pero kung sakali, dapat kalmado lang ang mga nagbabantay, Kalmado lang, wag oo. magkakagulo. Kasi alam mo sa mga probinsya, hindi ko naman nilalahat. Pag ganyan kasi, alayan na, hindi mo na Oo. maintindihan kung ano ang nangyayari. So, Oo. sana naman hindi. Pero balita ko may mga ibang palyado daw. Oo. Kwento mo naman sa akin, ano ba yung Nako, palyadong yan? tama po dyan mga kabalitaktakan. Kasi po from May 2 to May 7, nagsagawa po ang COMELEC ng ito pong pagsasagawa natin ng final sealing and testing kung saan i-check nila kung okay ba yung machine, kung may mga problema ba. Nako po, umabot po sa 800 na mga vote counting machine ang nakitang depektibo ayon po sa COMELEC. Kasi noong Sabado, nag-ikot ako dito sa Baguio City. Isa lang yung pumalya, pero naayos din naman kasi yung scanning niya medyo malabo. O yun yung problema. So ngayon po tinitingnan po ngayon ng COMELEC ang total na 790 VCM ang nakitang may depektibo Grabe. na mas mababa sa 1% ng kabuang bilang ng mga vote counting machine. Pero gayon pa man hindi po bababa sa 233 vote counting machine ang napalitan noong Sabado. So hindi naman bababa sa 143 ang mga SD card ang nakitaan na may depektibo
epekto, ngunit 107 ang napalitan na ng mga SD card. So Oo. sa ang huling pagsubok at sealing ay nagsimula noong May 2 and inaasahan natin na maaayos ito kaagad para nga din naman hindi magkaproblema. Alam mo Charles, 'di ba sabi mo sa akin dinala nga sa Northern Luzon Hub yung mga pumalya and sa Oo. aking information na nakuha, may mga technician daw na pumunta agad doon sa hub para ayusin nga ang mga ito. Good thing naman kasi umikot din naman ako sa La Union, namasyal ako sa La Union. 100% naman na gumagana ang lahat ng mga VCM and SD card doon. Kung meron man mga problema, naayos nila kaagad. So na-troubleshoot. yes, so good thing naman dyan sa La Union. So kudos po sa inyong lahat dyan. And also Charles, alam mo ba sa La Union, wala silang naitalang any election-related incidents, walang nahuli Oh, sa yun, mga good. checkpoint, walang nahuli Very sa good. liquor ban. So very good tayo dyan sa La Union. Kudos po sa inyong lahat. Ayan. Oo. So mapapatunayan ko na hindi lasenggo ang mga taga-La Union. Oo naman. Hindi naman. Yung liquor ban na kailan pala yan? Nagsimula ang liquor ban po mga kababayan. Kababayan? Kababayan? Bongga. Oo, madaling araw po, 12 a.m. po kahapon. Oo. So, May 8, nagsimula na yan. Matatapos yan mamayang gabi. So, doon sa pigil-pigil muna mga kababayan, Pwede na yan mamayang bukas na madaling araw. Oo. May Exactly. kakilala ako. Anong nangyari? Ayun, magiinom sana siya. Oo, Oo. tapos. Pero, Ano? naabutan ng liquor ban, pinaalis. Pinauwi. Oo, pero hindi ko nasasabihin kung Oo, sino ako yun. rin, parang kilala ko rin yun. Pero anyways, ayun nga, nagsimula na po ang liquor ban, tuloy-tuloy pa rin po. Kaya patuloy pa rin tayong sumunod para sa ating Safe na Halalan Yan. 2022. And speaking of safe, alam nyo po ba na dito Oo. sa may mga volunteers po na gusto nilang mapanatiling safe ang mga estudyante. Alam mo yun, meron silang isinagawang for Ano a yan? cause. Oh. Horseback riding. Kakaiba Uy, gusto naman ko to. yan. Oo. Diyan po sa mga estudyante po ng Happy Hallow. So ayan, dito nagkaroon sa Baguio. sila ng Brigada Pagbasa. So ang aspulan ni Asyal, and ito ang horseback riding for a cause. Kakaiba to Charles, kasi Paano mapupunta ba yan? ito sa Happy Hallows National High School. So ayun lang, may mga nag-horseback riding. Syempre meron dito yung mga kung sino mga gustong mag-horseback riding, nagbayad din sila. And may mga, for sure, mga tumulong sponsor, yung mga nagbigay Diba? talaga ng tulong. And kakaiba kasi usually concert for a cause. Oo, yun. Diba, Yun yung mga- common. Oo, modeling for a cause o kaya run for a cause, mga Diba? marathon. Oo. Ito, horseback riding. So talagang Cordillerang Cordillera, Bagyong-Bagyo, Yun. Benguet na Benguet. Alam nyo naman ang mga taga-Cordillera tayo ay mga yayamanin. So ang Oo. ating mga ay horses, Oo, Di ba ang madami. mahal kaya ng horse, Magkano? Charles? Hindi ko alam pero mukhang mahal yan. Oo, Oo. mahal yan. Kasi nga naman gusto ko din makipag-participate dyan. Sa mga ganyan. Oo, Oo. pero pinigilan ako. Kasi? Kawawa po yung kabayo. Ay, nako, kawawa. Pero pag ako ang nag-participate, yan. baka kawawa ako. Bakit? Ang gaan ko, baka pag tumalon yan, dilaglag ako, Charles. Di ba, Ali, meron naman yung ating mga pony boys dyan na nakaalalay lagi para sa mga sumasakay and to guide them kung saan-saan. Kasi yun, doon sa Ride Park, pwede ka Oo. palang magrenta doon. Any part that you like. Basta doon lang sa loop ng Pakdal. Okay. Akala ko sa buong Oo. Baguio. Eh, di sana nangabayo na lang ako. Pababang Oo. Marcos. Oo, pero ayun, kudos po Oo. sa inyong lahat. And Tama. Charles, Mhm. sino kaya ang mananalo? Ay, nako. Yan Oo. yung pinag-uusapan ng ilang mga kababayan natin. Mm-mm. And isa nga po sa mga maiinit ngayon ay itong presidential level. Oo naman. Pero mainit din dito sa Baguio City ang mayoral mga Oo. mayoral Oo, pero alam mo, yung mga undecided pa para medyo gumaan ang ating pakiramdam sa init at anxiety na ating nararamdaman, meron lang po tayong mga paalala mula po Yan. sa Comelec. Kaya kung gusto nyo pong matuto, mag-guide, panoorin ninyo ito. Ayan, no? Panoorin natin para naman alam natin kung sino ang dapat ating alam natin. Anim na taon, Oo. 3 taon pag local. O baka Tama 6 na ba? taon din mag-play. O hindi. 3 taon bago Ah, mag-local. 3. Ay, oo. 3 taon sa local, di ba? Mm. Kasi every 3 years ata nagkakaroon ng
another halalan. Oo. Pero yun nga. Kasi 3 years for mayor and congressman. Tapos, yung presidential talaga, siya yung 6. pinakamatagal. Oo, 6. 6. Grabe. Oy, pero sa mga kabalitaktakan natin, bawal pong picturan ang inyong mga balota, bawal Oo. po ang anumang pagpapakita. Kasi baka mamaya sobrang proud nila na bumoto, Oo, picturan totoo, nila. totoo. Bawal diba? po iyon, mga Oo. ka-MB. And bawal din po yung nakikipag-away kayo dyan sa inyong mga katabi. Diba? Kapag, sino iboboto mo? Bakit yan ang binoto mo? Bawal. Kasi we all have the right. Kanina nga, naririnig ko doon sa bus, parang nag-uusap sila na, ay, bakit mo yun iboboto? Ganyan. Alam nyo yun, pwede naman kayong mag-guide. No? Pwede nyong i-guide yung mga kasama nyo. Pwede Yes. nyong i-introduce ito kung sino man yung candidate na sa tingin nyo ay okay. Pero, wag nyong kukunin yung karapatan ng isang tao na pumili. And yun nga ang isa nating paalala. For more paalala, panoorin na natin ito. And for voters during election day, under the new normal po procedure. So number 1 is, ang reminder natin is, you always bring your face shield and face mask. Meron pong requirement na face shield kahit po category level 1 na tayo ngayon. So hopefully by election day, category level 1 pa rin tayo. And even if it's category level 1 na wala na tayong masyadong restrictions, number 1, you have to bring your face shield and your face mask. That's number 1. Number 2, you bring your own ball pen. Number 3, you bring sanitizing yung mga paraphernalia nyo pang sanitize tulad ng alcohol o kaya yung gel na pang sanitize. And then, be ready na to bring a little snack and bottled water just in case lang na medyo mahaba ang pila. So, ang voting hours natin, please remember, is 6 o'clock in the morning until 7 o'clock in the evening. So, baka may mga mag-alala dyan na tao, iniisip nila na pag 7 o'clock, inabutan sila. For example, 6:30 sila pumunta sa precinct. And then, umabot na sila ng 7 o'clock. Tapos marami pang mga taong nakapila. Baka magpanik kayo at iniisip niyo for voters during election day, under the new normal po procedure. So, number 1 is, ang reminder natin is, you always bring your face shield and face mask. Meron pong requirement na face shield kahit po category level 1 na tayo ngayon. So hopefully by election day, category level 1 pa rin tayo. And even if it's category level 1 na wala na tayong masyadong restrictions, number 1, you have to bring your face shield and your face mask. That's number 1. Number 2, you bring your own ball pen. Number 3, you bring sanitizing yung mga paraphernalia nyo pang sanitize tulad ng alcohol o kaya yung gel na pang sanitize. And then, be ready na to bring a little snack and bottled water just in case lang na medyo mahaba ang pila. So, ang voting hours natin, please remember, is 6 o'clock in the morning until 7 o'clock in the evening. So, baka may mga mag-alala dyan na tao, iniisip nila na pag 7 o'clock, inabutan sila. For example, 6:30 sila pumunta sa precinct. And then, umabot na sila ng 7 o'clock. Tapos marami pang mga taong nakapila. Baka magpanik kayo at naisip nyo na hindi na kayo makakaboto, hindi na kayo aabot because cut off na. Hindi po ganon. There is a provision in the COMELEC resolution that states that if there are a number of persons within 30-meter radius from the precinct, the poll clerk shall write down all their names and then call their names one by one. So, kapag ka natawag kayo at wala kayo, hindi na kayo makakabote, ha? So, always remember na pag tinawag kayo, you should be there. Pag nandiyan na kayo, you will be allowed to vote. So, even if we exceed the 7 o'clock mark ng ating deadline ng pagboboto, even if you exceed that time na allotted for voting, you will be considered to have voted on time. So, yan yung maganda naman na tatapusin namin para makaboto kayong lahat. So, within 30-meter radius, yan po yung i-allow namin. Then second, pagpasok nyo po,
sa polling place, integrated na po lahat ng health protocols doon sa ating pagboboto. So usually, di ba, dati po sa previous elections, we just go to the polling place, tapos pipila lang tayo, wala pa tayong social distancing. So maintain social distancing always. 1 meter po yun. Second, mag-foot bath ka muna and then check yung temperature mo. Pag na-check na yung temperature mo at hindi ka above 37.5 degrees Celsius, ikaw ay 37.5 degrees, ikaw ay makakaboto na. So, pipila ka muna dun sa holding area bago ka pumila sa precinct mo. Pero kapag your temperature will be 37.5 degrees higher, pag mas mataas yan, hindi ka naman papaalisin. Ibig sabihin, meron kang fever o kaya you are exhibiting symptoms na meron kang lagnat, ubo, sipon, and halatang halata, tapos may lagnat ka pa, di pupunta ka na sa isolation polling place. So, ang isolation polling place po, yan yung para sa may mga simptomas na COVID-19. Or, meron kayong fever, pero kahit ba naman negative ka siguro, pero may lagnat ka at 37.5 ang iyong temperature and above, sa isolation polling place po, you will be assisted by a medical personnel and you will be allowed to vote. So pagka ganito po, you will not be prevented from voting. You will still be allowed to vote, pero ihihiwalay ka lang sa mga other voters na walang lagnat. And then, next po, pagka-pasok nyo sa polling place, bibigyan na po kayo ng check yung names nyo, pag all in order, yung ballot, ibibigay sa inyo, then you shade it, yan gagamitin nyo ang marker for the BCM, the vote counting machine. So, yung ballpen nyo na sarili nyong dala, gagamitin nyo sa pagpirma nyo sa Election Day CBL as proof that you have voted. And then, ilalagyan ka ng indelible ink, and then aalis ka na sa voting place. You are not allowed or required to loiter around, and you are not also allowed to take pictures inside. The only person who is allowed to take pictures are the watchers. So wala kang dapat na dalang cellphone dyan. And then you are not allowed to take pictures of the ballots. So hindi pwede yun. So pag pinaalis na po kayo, hindi na kayo pwede mag-loiter around, you get out of the place to give way to other voters. So there is no crowding dito sa ating mga polling places, and that is violation na yan sa ating IATF rules. So ang requirement po, pagka level 1 tayo, pag indoor na gathering, 70% po sa IATF. At saka sa aming COMELEC resolution 10732, we have 70% dapat lang na maximum na nasa loob ng indoor. So, kung ganyan po yung category level natin, alam din naman ng Board of Election Inspectors or the Electoral Board ang gagawin. Kaya sa labas muna maghihintay sa holding area ang mga voters, and then saka sila papapasukin ng hindi lampas ng 70%. So yan po yung ipa-follow nating procedure. Also, dagdagan po natin ang ating pasensya dahil baka mahaba-habang pila ito. Although we already rented out 10,000 additional vote counting machines para po maging 800 na lang ang laman ng each cluster precinct. Kasi for each cluster precinct, there is one vote counting machine na assigned. Noong 2019, there are yung isang voting machine, 1,000 ang dapat bumoto. Pero ngayon po is already 800 para lang makakomply kami sa IATF rules. So, dapat po ready na rin po tayo dun sa ating kodigo kung sino yung iboboto natin. At wag na tayong magtagal pa sa voting area. So, sana po maging malinis ang ating halalan, maging orderly, at maging credible po ang ating elections. At COMELEC is trying its best po na magawa namin ang lahat ng voting process peacefully and ma-integrate din natin at the same time ang ating health protocols. So yan po yung ating reminders for election day. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA
or Paudi Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Paudi Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin alas 7:14 na ng umaga. Gising-gising. Bangon-bangon na po para sa mga boboto ngayong araw na ito. Nako, ito po ang pagkakataon ninyo para po ma-exercise ang inyong mga karapatan para pumili ng susunod na leader na uupo sa ating bansa. Pero ngayong umaga po at bago tayo bumoto, no, para sa mga hindi pa nakaboto dyan, atin munang pag-usapan ito pong ngayong halalan na ito dahil yun nga po, ano, sinasabi nila na ito ay isa sa mga pinaka-importanting halalan na dapat makilahok ang bawat Pilipino. At ngayon po makakasama natin live po via online si Attorney Miller Quintin Jr. Isa po siyang law professor and isa po din siyang law communicator. Attorney, good morning po. Good morning. Good morning, Charles. And good morning to yung mga taga-subaybay ninyo. Ayan po. Good morning, Attorney. It's nice to see you po. Bumoto na po ba kayo, Attorney? Hindi pa nga eh. Because of your request for me to be here, sa hapon na lang ako. Sige po, sir. Thank you very much po sa pagpapaunlak sa aming interview ngayong umaga. Attorney, diretso po tayo, no, dito po sa katanungan ngayon. Tanungin po natin, gaano po ba ka-importante ang halalan 2022 ngayon comparing to the past different elections sa inyo pong pananaw bilang political analyst din po at sir? Well, lahat naman ng mga election natin is important, but this is quite different, no? Because each election magkaiba because of yung mga issues na they are addressing yung mga leaders natin. And also, no, yung katatapos lang ng patapos na yung COVID, but there are future problems that they need to address. So we choose the leaders who are able to address these future problems, like yung sa when will the next pandemic come and are we prepared to face that? And of course, yung status ng ating economy ngayon, which is talagang bagsak na siya. So that is what makes this particular election different, but I believe that all elections are important because we choose leaders for the next 6 years and for the next 3 years sa local naman.
Okay po, sir. Okay po, attorney. Let's move on, attorney, dito po sa mga botante natin. Gaano po kaimportante yung pumili po sila ng kanilang mga iboboto? Tama pa rin po ba na gawin natin yung nakagisnan ng ilan ng mga botante na kung sino yung kilala or kung sino yung inendorso, dapat po ba nating iboto, or should the voters discern kung sino po ang kanilang iboboto based on their analysis na din and sa nakikita po nilang plataforma po dito sa mga tumatakbong kandidato? Yes, I think dapat na maging more critical ang mga voters natin ngayon, no? Because personally, they should discover yung mga qualities ng mga leader that they should not be swayed. Hindi sila napupunta sa bandwagon effect na sinasabi dahil nakakarami ang nagsumusuporta sa isa, doon na lang sila sumusuporta. Ang problema kasi sa atin yung election natin is it's like a popularity contest, no? That we voters tend to go to the more bombastic na kandidato and who have a more malakas or mas malaking campaign. Mhm. But as electors, we should be more discerning. We should use our critical thinking and determine whether totoo ba yung sinasabi niya, and is this leader, would this leader be able to address yung mga problema na makakaharap ng Pilipinas? We should change that particular attitude sa karamihan sa atin, that dahil kilala natin sila, that dahil nakatulong sila in a sense na may natanggap kang direct na tulong sa kanila, but we should always reflect, what can these leaders do for all, for everybody, not only to you, but for your family and for your community and for your country. So in short, sir, isipin mo din ang kapakanan ng kapwa mo Pilipino, ganun ba, sir? Yes, of course, no. Let us not be selfish in choosing our leaders na thinking na ito is para sa akin, but what is best for my country and for my community. Ayun po, sir. So, okay po, sir. So, we look at ito pong national level na setting or karamihan na common na nangyayari dito po sa ating bansa. But in the Cordillera setting, sir, dito po sa ating rehiyon, can you tell us your analysis kung paano po bumoto yung mga kakailyan tayo nga igorot, inyati kasano ti preferences da based on your observation or your analysis, attorney, kung ano po yung nangyayari kapag botohan dito po sa Cordillera? Well, unfortunately nga, ang karamihan na naririnig natin, na napapansin natin, that people tend to outside yung sa mga main centers, in far-flung areas, that they choose yung mga kandidato na nakapunta sa kanila, na personal na nakasalamuhan nila, or meron silang natanggap in one form or another a direct na benefit for them. But I think we are becoming more intelligent. We are becoming more mature in the way how we vote, because lumalaki ang participation of the young people in trying to communicate yung kanilang ideals naman in their votes. So yun ang isang effect na nakita ko dito sa Benguet, that the younger people are more discerning now, and that ang parang kinakalaban nga nila is usually yung mga parents nila who are more set on sa kanilang mga choices based on yung sinabi nga natin kanina, na dahil kakilala nila or dahil they have a utang na loob, ganon. Okay, sir. So, do you think, sir, this is a big milestone in changing the perspective
ng election dito po sa ating dito po sa Cordillera or dito po sa ating bansa, wherein the youth are stepping up to participate also for this election, kasi medyo nakita natin that this yung mga past mga rallies, malaki yung nagiging effect ng mga youth. Yun yung karamihang liniligawan ng mga politiko, itong mga kabataan. Is this a big milestone in changing the traditional po na halalan dito sa ating bansa? Of course naman, no? Because yung mga youth natin is the greater part of yung sa society natin, no? They make up a greater bulk of yung mga electorate natin na buboto ngayong election na ito. And rate also that these young people are involved with technology, no? So ginagamit nila ang social media, no, yung kanilang mga Facebook accounts, mga Instagram accounts, no, in trying to also influence other people. But it is also unfortunate that some, of course, are not really discerning, no, that they are misled by yung mga news, fake news na sinasabi nila in social media. But because these young people are more involved in that, they are more affected by that, but they should also be discerning, and kailangan talaga na magkaroon rin tayo ng strategy on how to educate young people to be more discerning in their choices. Okay po, sir. Sir, may pahabol po na katanungan, dito po sa malaki po itong katanungan din sa ating mga kailian, bakit po ba yung kung minsan mas malaki po yung napapaboran ng mga kailian or mga kababayan nating igurot na mga kandidato kaysa doon sa mga bagong salta or DJ Di Mayo kunada, sir, tatakat meron yung mga ibang mga kandidato na they're new in the area, hindi sila native doon, pero they came, pumunta sila dito, and now they're running for candidacy. Yun yung nakikita natin. So far, sir, malaki po ba tong factor? Oo naman, no? Because talagang human nature naman for us to be tribal, no? That we usually select those people we share commonalities with, no? So yun ang mga binoboto natin dahil he is from this area that he shares our principles and ideals, and that's why we go for usually sa mga kailian nga kunada, no? Dagdag kakadwa tayo, but also because some may feel that they are not the problems are not being addressed by their local leaders, that they turn to others saying that baka ngay sa balikin niya na, no? That he might be better. So those are, of course, no, personal na considerations naman ng mga electorate, but it's human nature for that let us support yung kasama natin, or that if you are already tired of yung mga previous na nangyayari in your society, that you find something new, something different. Ganun ang thinking ko sa issue doon kung bakit may mga who are polarized going to the new candidate, and to those who remain with their traditional na kababayan nila. Okay po, sir. Sir, last question na lang po. Let's take off the blinds. Tanggalin natin. Sir, kumusta po ngayon ang laban po dito sa probinsya ng Benguet? In your own analysis, sa mga tumatakbo pong mga congressman at mga ito pong mga governor and board members, your analysis po, kumusta po? Well, it's been quite, although quite peaceful, but although nagbabatuhan rin sila ng mga allegations of misconduct against each other, but that is expected, no? But I find some of them, no, were very repentant rin naman na during their meeting the advances or their campaign, they apologized, no, that what they might have said something that might have hurt the other party, but it was not their intention really, no, and because of the heat of the moment probably na kanilang nasabi yan. And that is what is very good particularly in Benguet, where they recognize that
Well, I was wrong in what I've said, and I'm sorry for what I've said, and I'm sorry that I hurt you. And that was very revealing to me when I listened to them during their campaign na sinasabi nila yan. And that only shows the kind of politics that we have here in Benguet, that yes, we do hurt yung mga kalaban natin probably during the election, but after everything, they meet together, they share meals and they share coffee and talk about what happened, and then doon na sila in jest would say inya kamat sinak niya jay narami inya jay bagbagang panggatinyak, and it passes, no. That's the beauty of the Benguet election culture. Okay. Attorney, with that, maraming salamat po for sharing your insights with Morning Balitaktakan and dito po sa RNG Luzon and Highland TV. Maraming salamat po, sir, for your time. Yeah, thank you very much also for inviting me, and good morning to everyone. And have a peaceful election po. Yan. Alright. Yan po, nakasama po natin si Attorney Miller Quintin Jr. Isa po siyang law professor and also a law communicator at political analyst po siya dito sa Cordillera. At yan po ang aking naging komentaryo ngayong umaga. Mamaya po makakasama natin si Ren para nga din po sa iba't iba pang mga kanyang kwento. Ano kaya yan? Titignan po natin sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo mga kabalitaktakan na sa pagbibigay po ng mga mensahe at guide para po sa halalan ngayong araw. And ang akin naman pong makakasama ang aking bisita at magbibigay sa atin ng mga kasagutan sa mga tanong na akin mismong inilista sa aking personal na notebook. At alam ko na ito din ay mga katanungan po ng mga bumuboto ng lahat ng Pilipino, dahil alam natin na ngayong araw ay napaka-importante sa atin. So ang kasama po natin ngayon ay isang national political
political analyst. So, ini-invite din po siya ng ibang mga media platforms para magbigay po ng mga kasagutan. And siya po ay former staff ng the late attorney, si Ma'am Miriam Defensor Santiago. So, talagang very credible po itong ating makakasama. At ang aking una pong itatanong sa kanya ay kung ano nga po ba ang dapat na maging basis or guidelines sa pagpili natin ng mga iboboto ngayong araw. Para po sagutin yan, ito na po si Attorney Edward Chico. Ayan. So, first question po, no, yun sabi ko nga kanina. Sir Attorney, ano po ba ang dapat nating basis sa pagpili po ng mga kandidato pong ating iboboto ngayong araw? Well, if you ask me, there's a number of things that you need to look for. Una, you also have to consider the character, the integrity, the honesty. You also have to look into his track record of service. You also have to look into how he deals with issues, his stance on certain issues of the day, yung kanyang pananaw sa mga usapin, hindi ba? Dapat tingnan mo rin kung ano ang kanyang paninindigan, sino ang kasama niya. You also have to critically look into his platform and the things that he can essentially do once he gets into office. How would he address the economy? How he would he address the political landscape and all other issues that basically affect our lives. So sa bandang huli, it's not just a question of looking at the candidate whether or not he's charismatic. So hindi enough yun. Likability is not enough in itself. But of course, to a certain extent, we have to understand likability has to do with leadership quality, which we also look for. Dapat kasi magiging Pangulo natin, someone that can not only command respect, but someone who can essentially rally the people behind him or her when he attempts to do governance the way he is expected to do so. So napakaraming dapat natin tingnan sa bandang uli. Ito po, attorney, very common ito sa social media, especially ngayon na very social media po tayo, So, meron po bang epekto? Dapat po ba natin gawing basihan at tignan din ang mga accomplishments o yung mga negativities? Kasi bawat tao naman ay may accomplishment, may negative side. Dapat po ba natin tignan ito para pumili, bago tayo pumili ng ating mga iboboto? Or dapat bigyan natin ng chance kasi parang pwede namang magbago? Ano po kaya ang sagot doon, attorney? Siguro dapat tingnan natin yan ng ganitong pananaw. Una sa lahat, hindi natin talaga kilala yung mga kandidato. So we hardly know anything about them. So which is why yung mga PR firms, na mga professional na mga PR firms, hindi ba, ay hinahire nila para makapagbuo sila ng kanilang brand, ng kanilang persona, makapagbuo sila ng kanilang kung paano sila titingnan ng taong bayan. That is actually very, very crucial. So, una yan, di ba? Pangalawa, labanan niya ng narratives. So, depende sa estratehiya, depende kung anong scheme ang gagamitin mo, para una sa lahat, mabenta mo yung kandidatong sinusuportahan mo, may pakita mo na siya ang karapat-dapat na pinuno, at sa kabilang banda, masiraan mo rin yung mga kontanggali at kalaban para hindi sila iboto. So, at the end of the day, it is really an amalgam of a lot of things. At nakadepende yan kung paano nila talaga isusulong ang kanilang kampanya. Alam mo ba, napakalaki ng pondong ginugugol para tumakbo ka bilang Pangulo. Bilyong piso ang kinakailangan para ayusin mo yung iyong image, ang iyong brand, para ayusin mo yung mga narratives for you, para maiparating mo ang iyong plataforma, para maibenta mo ang iyong sarili, at maipakita mo na sa mga kandidato ikaw ang pinaka-okay o ikaw ang pinaka-maayos. So lahat ng bagay sa iyo ay maaari mong gamitin for your own advantage. But on the other hand, lahat din ng bagay na pangit sa iyo ay susuriin, kakalkalin, hindi ba palalakihin, i-exaggerate para maging laban naman para sa iyo. So sa bandang uli, kagaya na sinasabi ko, labanan ito ng naratibo at who gets to present a better narrative more than anything else will definitely be the one to be considered for the presidency, if you ask me. Attorney, coming from a national political analyst po, so medyo nahimasmasan po tayo dahil nga sabi nyo kanina na magagamit ito para siraan ang mga kandidato or para ibida ang mga kandidatong ating sinusuportahan or ang kanilang sarili mismo sila ang gumagawa po. And with that po parang so medyo okay din po pala na gamitin din yung mga nagawa nila from the past and of course the accomplishment. Ngayon
po, attorney, ang tanong ko naman po, sa tingin niyo po, over the past elections, mga previous elections natin, ano po ang kaibahan ng eleksyon ngayon, no, halalan 2020, sa mga nakaraang mga eleksyon when we talk about yung mga strategy po nila? Unang-una, no, everything is highly polarized. Kasi nga, hindi ba, napakahigpit ng tunggalian sa pagitan halimbawa ni VP Leni Robredo sa unang banda and of course kay Bongbong Marcos sa kabilang banda. Yes. At sobrang heated yung kampanya. And from the get-go, we've already identified that despite the fact that we have a plurality voting system at maraming kandidato, dalawa lang talaga yung nakakatunggalian sa pagitan ni VP Leni Robredo at ni BBM. At hindi mo maaalis na lahat ng mga narratives, lahat ng mga estratehiya ay meant to destroy each other. Kaya yung mga tao, pag nadala, nagiging passionate, nagiging malalim din yung kanilang involvement. Sa panig halimbawa ni VP Robredo, this is a battle between good and evil. Si Marcos represents everything that is bad, represents everything that is evil in this country, and we should at all costs do something about that if we love the Philippines. Diba? Sa kabilang banda naman, sa panig naman ni BBM, it's really all about redemption, in spite and despite of. You can say a lot of things about martial law, but at the end of the day, here comes BBM, hindi ba, either wanting to continue the legacy of his father, assuming there is such legacy, allegedly, or probably redeeming the family name by, being president and doing the right thing this time. Siyempre, he promotes unity as part of his campaign narrative. So sa bandalang huli, itong dalawang naratibo na ito ang nagbabangga. Ngayon, siyempre, depende na sa iyo kung sino ang tatanggapin mo, kung sino ang mas paniniwalaan mo, at malalaman natin yan kapag nagkaroon na siyempre ng botohan mamaya. Oo, very important po iyon at yan po ang talagang napansin din natin sa ating social media, sa mga balita, and kahit yung mga tao lang sa ating paligid na ating nakakausap when we talk about halalan 2022. Sir, ito, very big issue ito ever since po kahit nung hindi pa po sila nagpapasa ng kanilang kandidatura. Sir, sa tingin niyo po ba, napaka-importante po ba ng credentials ng isang tao sa pagpili po natin sa kanila para paupuin po dito sa ating pamahalaan o gobyerno? Siyempre, importante yung credentials at the end of the day. Kagaya na sabi ko, importante rin yung character. Importante yung track record of service. But you have to understand that the voting public somehow would forget about that because since they don't know the candidates, they tend to rely on personalities more than anything else. And besides, dapat matanggap natin na ours is a personality-based politics. Importante ang personalidad more than anything else. We somehow never even focus on issues. If a person is likable, is witty, is funny, if the person is relatable, so we tend to side with that person even if at the end of the day, he or she may not seem to be qualified for the post that he's running for. Ngayon, ang tanong natin, is that a bad thing? Well, on the one hand, yes, kasi diba mas gusto natin yung Pangulo na qualified. But on the other hand, that is essentially is what democracy is all about. Alam mo kasi sa Constitution, napaka-minimal lang ang requirements to run for office. Basta rehistrado ka, Pilipino ka, marunong kang magbasa at magsulat, pwede ka na tumakbo kahit Pangulo. Ngayon ang tanong, bakit ba ganyan? Bakit minimal lang ang requirements? Kasi ang idea ng ating sistema is to democratize access to governance. Anong ibig sabihin yan? Gusto natin bigyan ng pagkakataon ng lahat ng tao para makatakbo. So kahit ako hindi nakapag-aral, kahit grade 6 lang ang natapos ko, I should not actually be precluded or prevented from seeking office. Why? Because that is the very essence of governance. Lahat ng Filipino, maliit ka, malaki ka, nag-aral ka, hindi, mayaman ka o mahirap, mabigyan ka ng pagkakataon na makapaglingkod. So wala tayong magagawa. Kaya every election na lang, nakakakita tayo ng mga kandidato na hindi qualified. Nakakakita tayo ng mga kandidato na kung tutusin, walang sapat na karakter para makapag-lead. But what can we do? That is the system that we have now. Everybody should be given an opportunity to run.
Yun, napakaganda po ng inyong kasagutan po, Attorney. And tama nga naman po, no? Talagang lahat po ng Pilipino, as long as pasok po sila doon sa ating requirements, ay may karapatan din naman po talagang tumakbo dahil hindi lang din naman pag-aaral po ang nakikita din natin na pwedeng maging basis, especially kung pwede naman silang gumawa ng mabuti or talaga pong magtrabaho para sa mga Pilipino. And with that po, para po sa aking katanungan, medyo dito naman tayo sa emotional side, Attorney. Nakikita natin over the internet, may mga kakilala tayo na relationships have been, alam nyo yun, talagang nabibreak, talagang napuputol, kahit magulang sa anak, kaibigan sa kaibigan. Alam nyo yun, ang dami pong relationships na nag-drift apart because they have different political views. Do you think, Attorney, that this election, it might be the most pinaka-strong or pinaka-kilala, pinaka-talagang pinag-usapan, pero is this the saddest election ever po? Alam mo, sa totoo lang, nalulungkot nga ako sa ganyang pangyayari, no? Kasi sobrang polarizing itong election na ito. Hindi ko pa nakita yung ganitong klase na passion at commitment ng mga supporters, hindi ba? You cannot even talk about this during the 2016 elections. So this is essentially one for the books. Pero kasi, kagaya nga ng nasabi ko, matagal akong behind the scene guy eh. Alam mo, nakita ko kung paano sila kumikilo sa likod dahil nga sa trabaho ko bilang abogado at bilang consultant ng ilang mga politiko na rin. So isa lang ang masasabi ko, medyo easy lang tayo. Kaya nga ako sa karanasan ko, alam mo matagal ako nagtrabaho kay Senator Miriam Defensor Santiago. Actually siya nagpaaral sa akin para maging abogado, no? I was actually a poor kid nung ako ay nag-aaral sa abogasya. Alam mo, ang dami kong nakita, personal na naranasan, kung papaano kadumi ang politika, kung papaano ginagamit yung mga makinarya para ibenta ang isang kandidato. So kaya nga sinasabi ko, nothing is what it seems. Alam mo, Attorney, talagang nakakalungkot po ang halalan natin ngayon. Kaya sa mga kabalitaktakan natin, mga kapwa natin Pilipino, at the end of the day, para ito po ay personal ko pong advice or point of view. At the end of the day po, tayong mga Pilipino pa rin po ang magkakaisa. So, kung mag-aaway-away po tayo ngayon dahil magkakaiba tayo ng political views, ano po ang mangyayari sa atin in the future? Kung gusto natin ng maayos po na gobyerno na Pilipinas, mas okay din siguro na kahit magkakaiba tayo ng political views, sino man ang manalo at matalo, piliin man natin yung tama para sa atin. Sana mas piliin po natin at the end of the day, sino man ang maupo, sabi ko nga ulit, napiliin ang tama para sa Pilipinas at hindi lang para po sa pansarili po nating opinion o pansarili po nating pakiramdam or ano man. And with that, Attorney, maraming salamat po. Baka may gusto po kayong sabihin pa po. Unang-una sa lahat, salamat sa pagkakataon. Gusto kong batiin ang ating mga kababayan dyan sa Baguio. Sana makita ko kayo sa mga susunod na panahon. Alam niyo po, ako po ay isang professional stand-up comedian. At ako po ay nagbabalak magkaroon po ng show dyan sa Baguio. So antayin niyo na lang po, we'll keep you posted. Promise, nakakatawa po ako talaga. Panoorin niyo po ako. At pangalawa po, gusto ko rin pong i-promote yung aming show po sa Big Sound po. Yung po yung Basta Batas na nag-air po every Saturday. Kasama ko po dyan si DJ Rico dyan. Kaya lang po, hindi ko siya kasama ngayon sapagkat siya tumatakbo. Pero matapos ang eleksyon, siya ay makakapiling ko po uli. At kasama ko din po si Miss Jen Galvez. At alam ko maraming nakikinig sa amin dyan sa Baguio at nanunood din sa aming live YouTube and Facebook broadcast. So muli po, maraming salamat sa pagkakataon. Isa lang po masasabi ko, patuloy na magmahal, mag-isip, at patuloy po na tindigan ang mga usapin para sa ating bayan. Ayan, maraming salamat po, Attorney Edward Chico, sa inyong mga mensahe at magpapaliwanag po sa amin ng kaunting mga katanungan po ng ating mga netizens ng mga Pilipino tungkol po sa Halalan 2022. And ang natutunan ko po sa interview with Attorney ay, alam nyo yun, sabi nga niya, anuman ang ating political views, dapat magkaisa tayo. And ang bawat boto ng isang Pilipino ay dapat pinag-iisipan dahil ang bawat boto mo ay pwedeng maging kakalabasan ng ating future 3 years, 3 or 6 na taon, 3 years sa local, 6 sa national. So, ngayong araw sa mga bumoto, sa mga boboto,
bumoto tayo, tumindig tayo para po sa Pilipinas. At yan po ang ating pinag-usapan po ngayong araw dito po sa Morning Balitaktakan. Mamaya ay may mga ilang paalala pa rin po kami para sa ating mga kababayang botante para sa halalan 2022. Kaya tumutok lang, huwag kayong aalis. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Ayan, Ayan. Charles. Napaka-inspiring, no? Nakaka-open ng talagang utak. Utak talaga. Oo, ng ating, ng ating isip itong mga advices, mga sinabi ng ating mga bisita kanina. And Tama. they are credible naman talagang sources. They know what they are saying. Yes, Ikaw, oo. Charles, ano ang natutunan mo dito sa election 2020? Ayun, that's a good question Ren, kasi nga naman, ang personal takeaway ko for this, take away talaga. Yes, Take oo. out na lang. No, oo, Para oo. mabusog tayo. Ang personal takeaway natin sa halalan 2022 ngayon is we should not use cancel culture for us to advance any political views or political views kasi napakaraming meron akong nakita na tinakwil niya yung nanay niya just because he is alam ko supporting hindi ko napapangalanan tinakwil niya for his political views. Pero at the end of the day, magkakasama pa rin tayo sa isang bahay Magkwekwentuhan tayong mga magkakaibigan. Siguro maging let's just respect kung anong opinion natin and wag na nating sulsulan kasi diyan umiinit kung minsan yung mga sulsol, 'di ba? Na kung titingnan mo naman walang kwenta, walang laman yung mga let's just magtulungan na lang tayo para sa ikabubuti ng Pilipinas. Sa ikaw rin. Sa akin, i-relate ko din dyan kasi yan ang aking napansin talaga ngayong halalan natin. No? Yun nga sabi ko kanina, ang daming relationships na nag-drift apart. And alam nyo, after halalan, hindi man natin nine-negative. Pero totoo naman kasi na after halalan, mauupo yung mga yan. So, gagawin nila ang trabaho nila. So, kung ikaw, break mo yung relationship mo with your family, with your friends, anong mangyayari sa'yo, di ba? Bakit yung mga kasama mo ba ngayon ay kasama mo habang buhay? Di ba? Yung paano kung yung mga kasama mo ngayon in the future elections ay iba din ang inyong, di ba? Anong matitira sa'yo bilang isang, hindi bilang isang Pilipino bilang isang tao. Yung personal mo, okay na yung tumindig ka bilang Pilipino, pero dapat naman alagaan mo pa rin yung mga taong malapit sa'yo bilang ikaw na tao ka. Kasi, diba, sabi mo nga kasama mo sa bahay. So, anong mangyayari? Away-away na lang lagi. Diba? Hindi pwede. And, yun nga sabi natin kanina, Charles, kahit na sino ang maupo, kung ikaw bilang Pilipino ay gagawin mo yung parte mo,
kung may mali doon sa binoto mo, doon sa iyong gusto, ay nagkamali siya, kailangan tumindig ka na sabihing mali siya. Hindi yung dahil sinuportahan kita ngayon, so suportahan pa rin kita kahit mali na yung gagawin mo. So, para ito sa bayan, hindi para ito sa mga gusto lang natin at personal na mga yun. Tama Charles. nga din naman. So, sa ating mga kabalitaktakan dyan, ang inyong trabaho ngayon ay bilang botante at pagkatapos ng eleksyon, ang trabaho naman natin ay tignan natin na dapat maging accountable ang sino mang uupo sa kanilang mga aksyon at mga gagawin kapag sila'y naupo. Wala nang sigurong bahid-bahid ng Oo, politika. sana naman. Kailangan na ng Pilipinas na umahon. Let's work together. The power of the people is now or never. Ayun. Ay, And tama ba? wow! And paalala lang po no, sa mga boboto po, i-shade po natin ng maayos po ang ating mga balota para po ma-count po ang ating boto. And of course, basahin po natin kasi naka-indicate naman sa balota kung ilan ang i-shade natin dito sa mga certain na positions. Kasi kapag po sumobra po ang inyong boto, ay hindi po ito makakount. Mabibilang. Yes, hindi ito mabibilang, null po ito. Kaya lagi po nating i-check sa ating president, vice president. Syempre, isa lang yan. Tig-isa lang yan. Ano? Sa ating Hindi mga... pwedeng 1.5. Oo, hindi. Sa ating mga, sa ating mga senators ay 6. Tama ba? 12. Oo. 12. Alright. Oo. And then sa atin naman pong, alam nyo na, sa party list ay Ayan. isa lang po. Isa lang Isa daw. lang. Nag-iisa. Isa lang na party list Baka ang merong pwede na. nag-iisang Oo. party list. Isa lang. Ay, oo nga, wala po. Delikado Ang ibig po namin sabihin ay isa lang po ang isa inyong lang. isi-shade sa party list. And yun na po, i-check nyo na po ang inyong mga balota. And pwede nyong i-search ang kanilang precinct. Yeah, no? pwede. Pwede nyo pong gamitin ang Comelec Precinct Finder kapag kayo'y nalilito or hindi nyo mahanap ang pangalan ninyo sa mga listahan sa mga presinto nako. I-check lang po yan online. Oo, and doon sa mga nagpalipat po ng precinct and hindi nila makita doon sa precinct finder, ang kanila pa rin pong address na kanilang pagbobotohan ay yung dati kahit na nagpa-transfer sila. Mabutihin po natin na lumapit sa ating mga Comelec officers para po maitanong kung ano po ang ating dapat na gawin. At kung hindi nyo po makita ang pangalan sa kanyang puso, iwanan na lang natin. Nako! Humugot. Oo. Pero sa mga kabalitaktakan natin napipila ngayon, para po sa mga maiinitan mamaya, pwede po kayong magbaon ng batang 90s milk tea. Yes! Pwede po yan, pampawi habang nasa pila po kayo umiinom. O kaya naman, magdala ng gitara habang nakapila. Pwede ba yun? Pwede. Oo, music lang dyan po sa I Love Musar Music. And also, wag nating kakalimutan, pagkatapos bumoto, baka gusto nyo mag-relax, punta po kayo dyan sa Pugad Adventure Resort dyan po sa Pugol, La Union. And pasalamatan din natin ang Baguio Country Club, the only 5-star hotel in Baguio City. Alright. And isa din po sa papasalamatan natin. Isa ito sa mga pinaka-importante at makakatuwang natin ngayong election 2022 ang NGCP na nagbibigay po sa atin ng kuryente. And of course, TG Home Builders para naman medyo ma-relax tayo after ng mga stressful, mga very nakakaano ng anxiety natin. Oo, after natin magmarites. And we would like to thank also para makaboto tayo ng malinaw, para makita natin kung sino ang mga iboboto natin, dapat lang po natin tayong magpasalamat po sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, at kapag pag-uwi mo, pagod na pagod kang bumoto, meron pong mga produkto dito sa Aldrich Corporation. Isa na dyan ang Pau Liliment dahil wala nang aw sa Pau! Yan, pag masakit yung tuhod, di ba? Nakatayo lagi yan. Masakit. Yes. So, mamaya po, antabayanan nyo pa rin po ang mga latest updates ng RNG Luzon at Highland TV sa Halalan 2022. Tutok-tutok po tayo dahil magbibigay po kami ng mga live stream or updates ukol po sa bilangan at pagbabantay na din po ngayong Halalan dito po sa Northern at Central Luzon. Kaya tumutok po mamayang alas 6 sa Luzon Headlines and 6:30 naman po sa News Force North Luzon. Sa aming Facebook page po, Regional News Group Luzon, dito po kayo makakita ng mga very, very latest and interesting po na mga updates. And with that po, magkasama-sama ulit tayo bukas. And bukas pag-uusapan natin sino
Yan. ang panalo sa Ayan, yan yung eleksyon. abangan natin. Alright, and kaya naman po, tumutok lang kayo buong araw. Mag-ingat po tayong lahat, bumoto tayo ng tama. Randy Guzman na kasama nyo, napakaliit pero napakakuli. Nakasama nyo naman sa diskusyon na tawanan, Charles Limon, at bukas magkita-kita ulit tayo dito sa Morning Balitaktakan!